Hello mga kalugar, hello mga Uragon, kumusta kayo? Welcome back again sa ating channel, the Iwalski World Channel. For today's vlog guys, gusto kong i-share sa inyo yung natanggap namin mula sa barangay at mula naman sa City Hall. Kung ano yon, please keep on watching this video and see you around! So guys, before we start, kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel at una mong bisita dito, please don't forget to like, share, comment, subscribe, and pakihit mo na rin ang notification bell para every time meron tayong i-upload, ikaw yung unang-unang manonood. 12:05, na-implement na yung pinatupad ng ating national government na enhanced community quarantine. Pero dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID, especially dito sa NCR at ng probinsya. From today, March 28 until April 4, ay meron na naman mga ipapatupad ng mga restrictions. This is, yun nga, para daw ma-curb, ayun, yung lalong pagtaas ng COVID cases dito sa NCR. Kasi the last time, I think yesterday, nung pag-check natin, is nasa 8,000 plus COVID cases yung nadagdag doon sa mga pasyente natin. No? Actually, yung pinaka-purpose natin ngayong gabi, kung bakit tayo nag-vlog, or it is because somehow gusto ko din i-share sa inyo. Yung ating government naman is meron din silang nagawa. But specifically, I would like to mention this, of course, the City Hall, no? Yorme Isko, no, na nakikita naman talaga natin na meron din naman talaga silang ginagawang mga hakbang para kahit paano ay maibsan yung mga, alam mo yun, yung mga stress, yung mga paghihirap, yung mga nararanasan ng mga batang Maynila. So basically, limitado yung access natin pagdating sa, halimbawa sa pagkain. Of course, syempre kasi limitado yung paglabas ng ating mga mahal sa buhay para pumunta sa mga groceries, para pumunta sa mga palengke. Parang katulad lang din siya nung nangyari nung nakaraang taon. So meron lang dapat isang tao yung lalabas para siya yung mamamalengke, para siya yung kung ano man yung gagawin niya sa labas. Doing this video guys, because of my personal appreciation, no? So disclaimer lang po. So I am not of a group or a movement na sumunod na under kay Yorme Isko. Hindi po ako personally connected sa City Hall para i-promote. Baka kasi isipin ng iba na ginagawa ko to kasi para ma-promote si Yorme for his political, plan in the future. But anyway guys, ayan, without much further ado, gusto kong i-share na sa inyo actually yung ating vlog for today. So guys, recently lang nakatanggap kami ng a small box. Ayan, ang nakalagay dito guys is food security program. So under the COVID-19. So ang nakalagay lang naman dito is development of social welfare, City of Manila. Ayan lang yung nakalagay dito guys, walang iba. Ayan, kahit balibalik na rin natin yan. So ngayon guys, gusto ko siyang i-share sa inyo para makita nyo kung ano-ano ba yung mga laman dito. Guys, i-unbox na natin yung box na may nakalagay na COVID-19 Food Security Program, which is came from the City Hall of Manila. So actually guys, ito ay pang, ayan, as you can see guys, naka-sealed pa siya, naka-scotch tape pa siya. So actually guys, ito ay na-receive namin, actually ko nga kanina is last 3 days ago. At bahagi pa rin ito ng suporta ni Yorme Isko sa mga batang Maynila. Kasi alam ni Yorme yung mga pinagdadaanan namin ng mga batang Maynila. So kaya, ayun, bahagi pa rin siya. Guys, ito ay pangalawa, tama ba? Pangalawa na namin siyang nakatanggap ng ganito from the City Hall. May nauna na actually nito, pero hindi ko lang siya na-unbox sa inyo, na-share sa inyo kasi
naubos na namin. Pero lang yan sa tingin ko, ayun nga, mas maganda rin na ma-share ko ito sa inyo para at least kahit paano sana is makapag-inspire din, alam mo yon ng ibang mga local government unit kung sakali man na wala pa silang ganitong mga program pagdating sa kanilang mga constituent. So ano ba ang laman nito sa loob? Yung isa nakita na namin, pero since ito ay bagong kahon na pinadala ni Yorme sa amin, so tindihan natin kung anong laman. Charan! So isa-isahin natin siya, guys. Ayan. Oh! Wow! So, una is sa ibabaw niya is meron siyang bigas. Ayan. So, siguro ito ay mga 2 kilo. Hindi ako nagkakamali. Tapos, meron din siya, guys, kape. Twin pack na Great East White. So, 1, 2, 3, 4. So, bali 4 siya na twin pack. So, ito ay para sa 8 baso ng kape. Ayan. So, ilagay din natin siya din. Siyang 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. So, meron siyang 16 canned goods. So, meron siyang beef loaf. Ayan. So, ang beef loaf niya is 1, 2, 3, 4. Ayan, 4 na beef loaf, guys. Tapos, meron din siyang 4 na CDO Carne Norte. Ay, hindi, 5 beef loaf. Ayan, 5 beef loaf. Tapos, meron siyang 4 na CDO Carne Norte. 4 ba? O, 5. 5 CDO Carne Norte, guys. Ayan, 5 CDO Carne Norte. Tapos, guys, meron din siyang Atami sardines na 6 naman na can. So, gusto ko siyang i-share sa inyo, guys. Ayun, para makita rin naman ninyo yung laman ng kahon ni Yorme na pinabigay niya sa amin. Actually, ng City Hall of Manila. Ayun. Ng City Hall of Manila. Siyempre, kasama na din dyan yung yung buong, alam mo nyo na yun, buong pamunuan, tama ba? Pamunuan o sanggunian ng City Hall of Manila. So, ibabalik ko na siya, guys, sa ating kahon. Just na-share ko na sa inyo kasi ilalagay ko na siya bukas sa aming kusina. So, yun lang, guys. Ito yung ating laman ng kahon, ang ating COVID-19 Food Security Program mula sa City Hall of Manila. Nakita niyo yung laman ng ating kahon na galing sa City Hall ng Manila. So, malaking tulong yun at hindi pa natin alam kung ano mangyayari after the April 4. Pero guys, yung na-receive namin na box na guy, alam natin, guys, na ito ay hindi sasapat. Kasi, ayun nga, pinakita ko naman sa inyo, di ba, kung ano lang yung laman ng box. Pero sa aming mga batang Maynila, malaking bagay siya, guys, na ito yung gustong ipaabot ng ating pamahalaan dito sa lungsod ng Maynila. Mas pinapakita lang actually nila na we care, di ba? We do care. Pero syempre, merong ilang mga pagkukulang. Pero mararamdaman mo talaga na may ginagawa sila para sa kanilang mamamayan. And I wanted to share this video kasi para sana din is mag-propagate ba or mag-magnate or maging role model sa ibang mga city government. Alam ko meron na din siyang gumagawa sa mga local government unit especially. Pero of course, we cannot really compare, no? Kasi iba naman ang sitwasyon ng Manila para sa mga probinsya. Pero alam ko naman din na meron din mga ginagawang initiative ang ibang mga local government unit, no? Pero gusto ko lang din i-share actually, guys, sa inyo is para, alam niyo, magbigay din ng motivations na somehow, despite of everything what is happening now in our government, meron pa rin talagang mga taong talagang nandun pa rin yung kanilang leadership. Nandun pa rin kanila talaga yung mga puso para makatulong sa kanilang mamamayan. And we, as a citizen of this country, gawin din natin yung ating part, no? Pero, syempre, kung meron tayong nakikitang mga pagkakamali, pwede rin naman tayong magsalita. Because, ayun nga, katulad sa sabi natin, di ba? Freedom of expression. Pwede natin siyang sabihin. Pero ako, I'm really, kahit ilang taon lang ako dito sa Manila, actually, since 2012, di ba? Nandito na ako sa Metro Manila. So,
from the past administration ng City Hall, nakita ko yung grabe yung pagkakaya. I really wish lang talaga na sana hindi mapagod si Yorme Isko sa ginagawa niya para sa mga batang Maynila. At I really wish din and hope na sana yung mga ginagawa niya is gayahin din ng ibang mga local government, ng ibang mga opisyal natin sa pamahalaan, na talagang yung leadership ipakita, yung leadership, yung efficiency, yung compassion, yung generosity, yung kindness, sana ipakita kasi yun yung kailangan ng tao ngayon, ngayong pandemic, di ba? Politics is always a politics. Pero syempre, at the end of the day, sana ang makita natin talaga is yung tao nararamdaman talaga kung ano yung mga hinaing o yung mga kagustuhan ng kanyang mamamayan. At ako I really do believe na talagang kapag ang isang tao talaga na maging leader ay nanggaling talaga siya sa baba, galing sa hirap, di ba? Katulad ni Yorme, talagang makikita natin na alam niya talaga kung ano yung pangailangan ng simpleng mamamayan. Kaya sa tingin ko, tulad itong box na pinakita ko sa inyo, di ba, yung food relief nila, ito yung pangailangan ngayon ng tao. Na which is, alam natin, ayun, hindi siya sapat, pero at least mararamdaman mo na meron siyang concern, na merong gustong punan, na merong gustong, alam yun, ihatid na ayuda kahit paano sa kanyang mamamayan. At sana lang yun, I really wish na hindi mapagod si Yorme Isko Moreno, ayun. So, saludo po ako sa iyo, Yorme. Sana ay lagi kang ligtas at nasa maayos na kalagayan, at kami ay nagpapasalamat sa iyo sa mga ginawa mong mga pagbabago sa ating lungsod ng Maynila. So, maraming salamat sa inyo guys, at I hope na safe din kayo kasama ang inyong mga pamilya, at lagi din magdasal na sana matapos na itong pandemic na to para tayo may kabalik na sa ating mga normal na buhay. So, ayun lang guys. So, thank you for watching and see you around!